refreshing yung pakiramdam at parang first time yata nagkaroon ng dalawang lalaki bilang manalo bilang love team. At masaya kami na nangyari yung dahil syempre nahula kami sa history ko. Tsaka nakakapilip kasi paano yung itasok si Tom na? Sa akin, hanggang ngayon, naninibago pa rin ako, parang hindi pa rin ako makapaniwala na wow, nangyari pala talaga yun, no? Parang tinangkilik ko yung klaseng pair-up. Kaya sabi ni Dennis, sobrang refreshing. Kasi akala namin, October na tapos yung Milestones namin, no? Akala namin doon magtatapos sa atin na wala na. Pero nagulat kami sa mga promo namin ng also ng Tom and Alvin. Sobrang makikita rin kung ako dati yung na-realize ko. Na kahit ako mismo hindi ako nag-open sa ganun na isip ko, hindi mag-work yung ganun. Pero sobrang mali ako, sobrang masaya ako na mali ako. May Newsmaker of the Year. In-expect na ba yung magkakaroon ng recognition na ganun? Hindi nga ako sanay. Kinakabahan nga ako ngayon. Pero syempre, papasalamat ako sa FEP. Ma'am Joanne, thank you. And hindi ko naman in-expect na Pepsters kasi yung bumakorek mo. So, thank you sa kanila. I'm happy kasi kahit pa paano, nanalo pa rin tayo dito sa FEP. And ako masaya po talaga ako dahil since parang nakita ko po dito yung power ng social media and ng fans po. Talagang nakita ko po yung konsilido sila and nakikita ko rin po yung parang determination nila para sa pagsikat ng mga nila. Okay, thank you. Kung sakaling walang available na leading man sa indie movie mo, would you allow Dennis to be? May movie ka, indie. Oo. Pasensya na, meron talaga. Pagkakataon pa naman yung Pagkakataon mo na sana na matikman mo si Dennis doon. Oo, di ba? Eh wala. Ayaw i-allow. Huwag ka lang kaya, friend. Oo. Kaya. Sabi, patay tayo dyan. Ano yung pakiramdam na ikaw yung napili ng Pepsters na OPM Artist of the Year? So, ibig sabihin dahil sa singing career mo. Nakakatuwa. Siyempre naman hindi naman talaga ako sinakot. At yung album naman ko ay talagang kinakailangan ko gawin ng lahat. Pero namang din ko yung parang album mo, nag-enjoy ko. Pagka hindi lang po yung nag-enjoy ko ang sarili ko. Nag-enjoy dahil marami pong natutuwa pagka may kumakanta na hindi naman talaga kagandahan ng boses. Pero yun po, maraming salamat sa tiwala at ako po ang nag-enjoy. At thank you so much, Dexters. At sana dumami pang events na video.